Nakakandado ang main gate at nababarikadahan ng mga concrete barrier ang lagusan ng hog racing farm ng Evergreen Bioscience Technologies Incorporated dito sa Barangay Gutad, Florida Blanca, Pampanga nang magtungo ang CLTV News Team. Bukod dito ay may nakaimprentang malaking tarpaulin na nakasaad ang Notice of Closure of Establishment and Confiscation, Seizure of Animals. 2 linggo matapos hihain ang closure order, 2 linggo na ring gwardyado ng ilang kagawad ng barangay at mga pulis ang bungad nito. Mission umano nila ay kung tatalima ang management ng kumpanya na ilabas lahat ang mga alagang baboy at hindi ang paunti-unti lamang na animoy business as usual. Dahil ito ang kautusan di umano ng korte sa illegal na operasyon ng babuyan dahil wala itong kaukulang permit sa lokal na pamahalaan. Bago kami po inassign dito, ang sabi po sa amin, 3 araw lang. Pero ngayon, 11 days na kami rito, wala pa rin pong nangyayari sa usapin. Ayon kay Lupon George Kimbao, ang reklamo ng mga kabarangay na umabot sa korte ang tinugunan ng lokal na pamahalaan para ipasara ang babuyan na di umano'y namemerwisyo dahil sa masangsang na amoy sa lugar. Dahil sobrang amoy talaga naman ang Unang-una, nasa gitna po kasi siya ng barangay eh. Bawal naman po yan sa batas natin. Apilan naman ni Clarissa Gatbunton, sekretary ng kumpanya ng Evergreen Bioscience Technologies Incorporated. Hindi lamang ang kabuhayan ng mga empleyado ang naiipit sa kinahaharap na aberya ng kumpanya, kundi pati na ang mga buhay na baboy sa loob ng farm. Na dahil sa pagbarikada sa main gate, ang employees entrance na lamang ang ginagamit na lugar upang ibagsak ang feed supply ng mga alagang baboy. Ginawan po namin ng paraan para lang po makakain po yung baboy kasi kawawa po. Gawa po ng hinarangan po yung gate namin na pinagpapasukan. Gumawa po kami ng paraan para makakain po yung baboy. Makapagpasok pa rin po kami ng feeds. Ayon kay Clarissa, batid nila ang paghihirap na makabangon ng hog industry sa bansa at ang hinaharap pa umanong asunto ng kanilang pinaglilikurang kumpanya ay naglalagay sa alanganin ng kanilang employment. Gawa po niyan dahil po mahihirapan po kami maghanap pa ng trabaho. Gawa po ng una po, pandemic. Pangalawa po, dahil kukunti na lang po ang baboy sa Pilipinas. Gawa po ng banta ng ASF. Konti na lang po din ang supply ng baboy sa Pilipinas. Kaya mahihirapan din po kaming maghanap ng trabaho. Sa panig ni Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairperson Rosendo So, nakahanda silang questionin ang legalidad ng pag-iimplementa ng closure order ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga. Taliwas umano kasi ito sa utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na tulungang makabangon ang hog industry dahil sa African swine flu crisis. At ang execution sa pagpapairal ng closure order ay tila bara-bara rin umano. Itong local government headed by the mayor, I think blinak yung farm. No? Blinak yung farm. Wala naman sinabi ang korte na ganun dapat gawin. Diba? Sinabi ni So na isa sa pangunahing target ng SINAG ay ang makakuha ng baboy sa naipasarang farm. Breeder in nature umano ang classification nito na akma sa programa ng Department of Agriculture na repopulation ngayong nasa ilalim ng state of emergency ang negosyo ng babuyan sa Pilipinas dahil sa African swine fever. Ang concentration namin is yung makakuha dun sa farm. Diba? And makarepopulate dun sa mga ibang area. And yun ang important natin na gagawin ngayon para at least matulungan ang local industry dito sa ating bansa mag-repopulate. Sa pag-question ng legalidad ng operasyon ng kumpanya na nasa korte pa lamang, umaapila ang SINAG na huwag maantala ang programa umano ng national government sa pagbabalik sigla ng industriya ng sinalanta ng ASF. Samantala, ayon kay Tito Mendiola, ang Municipal Administrator ng Florida Blanca, Pampanga, mailalabas lamang umano ang mga baboy sa naipasarang farm kung bultuhan o malakihang bilang ng baboy ang ilalabas dito. At nilinaw niyang nasa korte na ito at umaakto lamang sila sa pagpasya ng hukuman. Pero sa ngayon,
pinapapasok namin yung pagkain, yung baboy hindi pwedeng lumabas yung commercial number, Pwedeng lumabas yung baboy kung magbibigay sila ng schedule na paglabas ng lahat ng baboy. Let's say, naglalabas sila ng several hundreds a day. May taning na 30 days umano ang LGUs ng Florida Blanca, Pampanga sa pagpapalabas ng lahat ng baboy ng naipasarang farm. At sa estratehiya ng Sinag na maglalabas ng baboy na limitado sa repopulation program para sa pagbangon ng ASF, ay kanila umanong hindi pahihintulutan. In my case, if you will ask me, coming from a non-lawyer, ay hindi ko palalabasin. Alright. Bigay lang sila ng schedule. Lahat na, kung ilang araw yan, kung ilang linggo. Kasi sobra na. Diyos ko, kung makita mo yung amoy dito, 2 barangay ito . Sinisikap ng CLTV News Team na kumuha ng kopya sa sinasabing pasya ng korte sa pagpapasara sa kumpanyang Evergreen Bioscience Technologies Incorporated sa lokal na pamahalaan. Ayon kay Administrator Menjola, pinayuhan umano muna siya ng kanilang legal counsel na wag na munang magsalita ukol dito at iginigiit nilang may legal na basihan ang kanilang closure order. Paulo G. Santos, CLTV News.